Ano yung paborito? Ginataang gabi. Ah, perfect. Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa akong vlog. Sa mga gasunod sa ako, salamat. Katong kapaniid ra pod, salamat. Today is Monday. So mo nang medyo naka-formal ta karon. Kay basta Monday mo na ang ting session na mo every mga 2:30 PM. So it's 12 pa kapin. So padulong ko sa opisina, sayo ko kay dito ako maniud to sa opisina. I-tour ta mo dito sa akong opisina. And also si wifey nasa kilid. Okay. So wala ko nagbarong karon. Naka long sleeve ko nga blue, tapos Americana nga black ana. Kay say so muna kayo ang barong ta usahay pod medyo nang lagom na ang mga kuan. Itom lang mga kilid-kilid. Okay. Kana akong long sleeve panahon pa mis pamaw special. O kani pod siya okay ni siya. So karong sunod sweldo uban ni ko mag-vlog ko ana mamalit ko sa kuan sa okay sa kugon. Yes, minumong ha, okay lagi. Practical man good kay okay mas barato. Tapos kung imo non lig-on man gyapon, depende man sa magdala. Okay pero ang dagko ayo. Bitaw kay daghan ba kita mga ang ani na lang kani man gud siya nga attire, pwede pang session, pwede pod pang hosting. So all in one na ni siya. Mo palit man ko kakaron og mga pwede ka magrenta, mga renta siguro to pila ka nang renta ani kung kanilang mga 600 pero inamigo man ang nga price. Usay tungod kay amigo pero kasagara nagi ta ko magrenta ka ta makapalit man sa kaganing mga kuan 500 ra pod kapin kung barato. Ang mahal gyud ang kuan gyud karon set, pilang set karon sa kasagara nga mahal gyud. Mga pila ka libo sabi ana. Mga 7 mo siya. Basta kung gusto ka magpatahi o kanagwang kung pwede god. Pero mahal po siya. Tay compare nimo, pasaylo ako ninyo akong sa mga medyo maka-afford ya pasaylo kayo kay ako practical running ako. Diba kung sa 7,000 mo gasto ka tapos kung na kay mapalit na 500 daghan na di ba? So murag okay sana. Nakatabang pata sa mga namaligya. Paluso tuwagi kwarta. So muna akong sunod pag mag-field ako mag-vlog ko na to ko skugon. Mamalit ko og mga long sleeve ta kani yung Americana kani okay lang ni promise. Pero kung napon mo inyo diha ang gusto niyo ihatag na ko modawat sad ko. Dawat man ni kayuda. Abi niyo kamore mo dawat og ayuda. Kami mga konsyel mo dawat sa mig ayuda oy. May na lang. Diba? So kaya akong pants dili ni siya kanang slacks kon ra gyapon ni. Akong paborito nga pants nga brand baka naman sa taga SM Baleno. Kay kuan siya mas barato tapos lig-on lagi. Kuan gyapon ni para sa tanan gyapon ni formal, semi-formal, hosting, panglakaw. Tapos style na ko among pamaliton puro ra itom. Padi kay lata pero karon mukos pa og gyud gyapon. Tapos di na ako gaputlan skinny jeans pero di na ako gaputlan kay ako mga anak gasulob lang po sa akong pants. So medyo pare-pareha sa gyapon may ugsok di ba? So praktikalan mga igala. Ganoon naman talaga ang life. Praktikalan lang. Okay. Karon day uban ako akong dalaga, si Ella. Hi. Na session karon mo special ang session daw karon. Munang nag-shave ko pero ako'y alot. Kay naa si Miss, isa na sa tawag niya? Miss Grand Philippines. Miss Grand Philippines. Nika. Nikki.
Actually, nakita namin ganina sa flag ceremony. Timora. So, mas nakaila pa yung mama sa ako. Sir, you're so familiar, sir. Katong, di ba kato sa TV? Kato, yes. Yes, ma'am. Ito nag-shutdown ba? Kato. Ito bang nag-shutdown? Kaya nag-isto shutdown mo. Mo to, ako to, ma'am. Sana na ako City Hall ron, ma'am. Lagi, sir. Ana. Ang anak di ay half, mo din gwapa siya kay half Brazilian. Half Brazilian, half wax. Funny. Brazilian wax. Taas kayo siya, putot kayo mi. Sumubisita daw siya unya sa session. Wala kayo na-excite kayo. Nakapapicture naman mi ganina. Iyon man ko nga I'm fine. And siya nga, sir, can you please, let's have a picture. Siya yung namugos. Sumuto nga, sige, nagpa-picture na lang ko. Okay, so hawa na diya. Pero gumahuman na ilang kuha nilang construction diya sa ano. Saan ko ato niya? Di ko kabalo. Kaya marag mutaas ng tubig. So niya kita sa tulay. Muna ang Duao Park. Naghihimo na karong cafe, coffee shops. Yeah. So siyempre kay konsehal naman ta. Actually wagi parkingan diri maglisod yun mo kung musulong mo City Hall. Muna mobalin na ang City Hall sa larger nga area kay para mas dakong parking. Ang balita na ako barag dito mo target sa katong karaan nga landfill. Layo siya pero dako-dako gid siya. So tungod kay konsehal na ta, so nanatay murag natay parking lot or natay parking space diri. Kiata. So ang atbang motong sa mayor's office diri ang legislative. Mo na ang legislative office. Guwapo. Guwapo. Vice Mayor. Para makakita mo sa among session namin sa Facebook, CDO City Council. Tapos ga-live me. Napo din mi website www.cdocitycouncil.com. Okay. So, guba among elevator. Na elevator pero guba na siya. So, 1, 2, 3, 4th floor, upat ni ka floor. So, diri sa second floor diri ang opisina ni Vice Mayor. Mo ni yung nga trabaho sa mga tao diri sa Vice Mayor. Oh, sila kaon walay. Ay ting paniud to mapuday ting paniud to. Hangakan no. So na ako sa 4th floor. So mo ni ang mga opisina sa konsehal. Na diha ang isa. So makita niyo yung City Hall sa taas. Yon. Ito dito ang sa mayor. Ito sa mayor sa Hatbang, Diri Legislative. Oh, my favorite guest is here. How are you? How are you? Is that your new GoPro? No. That's your new GoPro. Social among kuan diri. Kung mangaon may mo ni siya among favorite food. Among favorite food si Madam. And this guy. Oh yeah. That's it. So mo ni ako opisina diri. Tadang. Yeah. Wala may kuhan asin. Muna akong sekretary. Hi. Ayan, nanas na kung nangaon na silang tanan. Ayan. Oh, nag-harvest og tambis sa balay. Akong driver tig-harvest. Ayan. Muna silang tingkaon. Di mi magsaba nga nay ulod. Ara, ayan. Di lang maniudtos ako. Of course, may social media manager. Ayan. Si Juan. Munang pasaylo ako sa di kay ko wala kay ko nag-vlog, di kay ko kay diretso kay ang akong Mac. So muna akong Mac. Guba na yung screen. So nakaatas na siya sa monitor. So gamit yapon siya pero kanan ng screen. Kaya kung magpausap ko screen medyo mas mahal. Murag po kang nagpahit og laptop. So yun lang. Okay. So muna nasa akong lamisa.
Okay. So mukhaon sa ta. Okay. Oh, I just broke. Oh. Samot lagi kuha na ra ba ko'y kuhan? Guba na ra ba niya? Oh, wala na wala na itukod yun ni samot na gid wala. GoPro stop recording. Diba? Okay. So, ano yung paborito? Ginataang gabi. Ah, perfect. Did you fart? Ah, sarap. So yummy. Turkey ba? Saan mo sila? Ay, ano, wala mo na yung gipang ko. Ay, oo. Ah, yummy. Da, manay appreciate naman ko. She's eating. What's your sudan? Chicken? And dessert. No. Time check, it's 2:30. Hello, ma'am. Hello. And before ko madto sa session hall gyud, madto sa ako sa opisina ni Vice Mayor para sa mga pasinapay, mga kailangan diskusyon, ana man check sa ka kung nabay kailangan tutukan, sometimes di magkakabalo kung unsay naa dito sa agenda, di ba? Hello. Hi. Boss, oy attorney, oy madam. Muna yung pisina ni Vice, busy kayo, busy. Sino ada aron? Sino ada? Kirat. Ayun na si Vice. Uy, bro, nai-rehearsal diri sa kuan mo lo. Pero ano mo mga sa bilbil ako? Uy, ano na ba siya? Itong gingon ba? May manubo na lang atong sayawon. Idali ba? Nanayon ba itong kampanya? Pag nga na mag-session ba sa best natin, Vice?
Yeah, it's so cold. Here, welcome to the legislative. Panding naman eh. Kailangan na ipasa ng baton niyo. Pakitsis lang ako. Akong beloved daughter. Ay, lagi oh. Ako sa mong cameraman ka dyan. Hindi nga daan, kaya Aaron nga. Kami yan. Akong daughter, ma'am. Game mo na akong cameraman. Kasi ay. Unang victor ako. Allowance yan ah. Kuya. Dala na ako akong dala. Okay. Game mo na akong cameraman. Wala maganda ako na lagi. Tapos may hapon. Dala na ako kung game mo na akong cameraman. Para na yung allowance ba? May allowance. Ma-justify ka na po ang allowance. Oo na, para yung cameraman. Kaya akong lamisa. Okay? So, what's lang mo sa hearing? Kaya thank you. And go upstairs. Okay? Bye. I'll take your video. See ya. Where will I go? A few moments later. Go. There. We're done. We're done. Let's go. Back to the office. Can I bisita? Hi. Mas importante pa mo kayo sa tamang bisita. Managyan niya yung okay, mana mga meetings, series of meetings. So, nara, uli na mo. So, mura to. Uli na mi. Sobra na. Saan na yung oras day? Size na 5:30. Oh, kuya, may dili alas 6. Dili na uban alas 5 yun. Amo, alas 6 kapi. Actually, di pagkalimiganan mga uli. Dagway. Hello, ano yung mga sakto nga mga trabahante? Ana, mabot yun alas 6. Ana. Siya po, na sila sa opisina ni EB na nakaroon sa zona. Hello, ay ma'am. Say hi sa kong vlog. Muna ilang mga diya kang abo, dito kang Ma'am Gaani. So, na Picas building. So, in fairness, napay kuan, kayahan. Mura to? Okay, bye. Kagwapa sa akong anak ko. Love your own kay ang daddy. Kagwapa sa akong anak may gala. Kabalo kasa ko na in love siya mong mami kay walay samad-samad ang bagtak. Way mga kagid. Oh, prese mo ba? Oh, walay kagid, hamis. Amo ni mga ulirang trabahante ni Vice Mayor. Ako na ni siya i-plug si kanisa. Busy ni siya mo na si Michael. At tangin ninyo akong kuan na niya, podcast o vlog ano niya. Magstorya mi about mga beauty queen, saon, anything. Okay, bye. Ang napasubo ka ganina og sayo ni Vice Mayor para nanggawas nila ng mga skills. Pati ako ganina basa akong ilok. So mura to, uli na may way overtime. May hapon. Say hi. Hi. Soki na mga diri sa parking lot. Okay, so oras to. Uli ko sa balay. Luto na sad. Paman may katabang. So magluto. Ay, naibisayang manok di ay. Excise tax sa single-use plastic. Natay gata wala. Road users tax. Agi mi sa Lin 101. Palitag lubi sa Lin 101. Kaya bro na ko ibisayang manok dito. Amendment to the Magkata ko. Okay, bye.